Meron tayong ginisa mix. And then, egg. White pepper. Tapos meron tayong tubo. Meron tayong asin. And meron tayong hipon. And meron tayong cornstarch. Yung hipon guys, pinabalitan ko na yan guys. Tapos yung mga parang bituka. Natanggal na ni Papa. No. Makukulit at kasama ko pala ang aking mga tita. Makukulit talaga itong bata na to. At gusto niya rin mag-vlog. Ito naman si Alexandria sa Kambay. And guys, maglalagay tayo ng cornstarch sa bowl ng mga tatlo ay apat na tapos, sunod natin yung breadcrumbs. Lagyan natin lahat, guys. Nalagay na lahat. Next, yung iklog, batiin natin. Yan, guys. Next, yung isa naman. Magpapasama tayo kay mamaya kay Papa na magpapit. So, ayan. Tapos, lagyan natin ng konting black pepper. Natin ng asin. Tapos ginisa. Tapos haluhaluin. Oo nga, no? So, magpapasama ako mamaya kay Papa na magkakaroon ng grito. So, umpisa na natin. A few moments later. Kyle, samahan mo nga ako dito mag-ito ng tempura. Saan? Una, anong niya? Apo. Bakit kailangan pa nakalagyan ng black pepper? Ay, pampasarap yan. Oh. Kuha tayo ng pa. Ha? So, ganito.
sarap! Hindi ko naman hintay. Gusto ko na kainin. At yun na nga yun, guys. Naturuan ko na kayo kung paano magluto ng tempura. Tikman natin ito, guys. Tikman ang sarap ng mga ka-Zoe. So, yung mga gustong matuto lang dyan, guys, panoorin nyo to hanggang sa dulo. And so, please subscribe, like, and share. Bye!